Babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. And this is SPG. As in Super Pagner Secret 5. Ng ating kabisyon na si Forbidden. Forbidden Superhero. Na nag-iwan ng babala sa lahat ng mga kababaihan na pogi man sa inyong paningin, may mabahong hotdog pa rin. Mag-iingat daw. Dude, pakinggan na muna natin at basahin na muna natin yung mga kabisyo natin ng comment sa ating SPG Secret File for tonight. Eto ang sabi ni Darwin. Ang awkward. Yung pogi yung partner pero stinky ang hotdog. Dapat kasi Forbidden Superhero, hindi lucky number 7 ang tawag mo sa kanya kundi 666 kasi minalas ka sa pagkakakilala mo sa kanya. Yun lang po. Happy weekend sa inyo DJ Rocky and DJ Titan Jello. Eto pa sabi ni Charles, malansang hotdog pala. Siguro hindi yun hinugasan na maigi. O baka umihi sa underwear. Yak! Ewan ko, basta ang alam ko kapag mabaho, ang hotdog, hindi nahuhugasan yun. Dapat din kasi hindi basta-basta sinasabon lang yun. Dapat pinagko-cologne din para bumango. Weird idea pero try nyo, kaya lesson learned. I-Titanic mo ako. Charot with the rot. Titanic. Titanic. Yung kay Rose tsaka kay Jack na posisyon. Ito pa sabi ni JV. DJ Rocky and DJ Jello, ang masasabi ko lang kay Lucky number 7 ay kulang siya sa hugas. Hugas-hugas din pag may time. Shoutout na lang po sa Bulacan Overdrive, Grab drivers, lalo na kay Yorme Rojun Gabatino. At saka isa pa, dapat lagi siyang handa, tulad ko. Taray naman sa dapat lagi kang handa. So dapat lagi ka may dalang wipes, gano'n. Ganon. Inaalkoholan ba yun, dude? Hindi. Hindi. Malay ko ba? Kung inaalkoholan, para antibacterial talaga. Ganon naman. Bugang. Hindi. Mga panlinis naman nabibili naman yan sa mga sa drugstore Kung ang mga babae merong feminine wash, anong meron ng mga lalaki? Meron din naman yata sa lalaki na panlinis din. Depende, hindi ko naman natatry. Kasi sapat na yung mga sabon-sabon lang. Yes! Babad mo lang talaga na matagal. Tanggalin mo yung buhok, ganyan. Dapat semi-kalbo siya, ganyan. So graphic. Diba? Semi-kalbo dapat. Mga basic lang yan Kailangan wag masyadong magubat, di ba? Pero, bakit nga ba mayroon kasing nangangamoy? Bakit kasi may stinky smell? Eto nag-research ako. Yes, and according sa HelloDoctor.com, nag-research. Ito daw yung mga posibleng dahilan ng mga problema sa kalusugan na maaaring nakakaapekto sa pagmamay-ari ng isang lalaki.
Problems sa kalusugan gaya ng sakit sa puso, diabetes, alta presyon at iba pa. Paninigarilyo ang isa pang posibleng kadahilanan ng sakit na maaaring makaapekto. Kakulangan sa exercise, pagpapabaya sa kalusugan, pagiging obese o sobra sa timbang, hormonal imbalance, particular sa testosterone, problema sa nerves, pagkakaroon ng hindi ligtas at hindi protektadong SEX, lalo na sa maraming kapares. Kakulangan sa tamang kalinisan ng katawan. Kakulangan lang yun, tingin ko. Pero possible din ba dahil sa mga kinakain? Yes, dahil sa kinakain, dahil sa mga nakaka-SEX niya talaga. Kung marami siya nakakaganon talaga at iba-iba na. Nakakahawa din kasi. Shucks. Tapos sinubo pa nung sender. Jackpot! Tiniis niya talaga, no? Sana nag-retreat na lang siya, no? Sorry, it's not you, it's me. Yes. Pero, paano nga naman daw alagaan ang iyong pagmamayari? So, eto, nag-research din ako. Yeah. Sabi dito sa Hello Doctor, kumain daw ng tamang pagkain na mayaman sa prutas at gulay, mababa sa Yes. mantika at processed food. And you make sure na nakapag-exercise ka kahit 30 minutes lang. Kung sobra ka naman sa timbang, subukan mo daw magbawas ng timbang para malapit dun sa ideal weight mo. At tiyakin mo na nililinis mo yung pagmamayari mo gamit ang sabon at tubig. Ito na kayong sabihin itong next. Linawin lang nila, no? Pagtas ng ehersisyo po, naglilinis po yun, ha? Oo, hindi yung parang kinukulob nyo pa dyan, ha? Baka akala nyo kapag nag-exercise kayo, ang bango niya. Ganon niya. Uy, nag-exercise naman ako, ha? Sinunod ko, ha? Si Doc, ha? Ang bango! Grabe yung pawis doon. Oo. Maya naman kayo. So, kailangan check nyo maigi, ha? Tsaka, mahalaga din na nag-check kayo, ha? Every now and then. Sabi dito, kung merong mga tumutubo or baka merong hindi ka lang nakikita masyado dun sa ilalim. So, yun. Kailangan makita mo yung baka may symptoms and senyales na pala na health-related. Yes. Tapos, kung may pantal or parang infection, agad na daw bumisita sa doktor. Tapos, kung meron ka napansin pa na kakaibang symptoms, basta consult ka na sa doktor. Tama. So, ano ang dapat gawin sa mga pagkakataong na-turn off sa'yo yung isang tao dahil sa amoy ng ano? Mahirap kapag na-turn off na sa'yo kasi. Hindi mo na mababalik pa. Hindi mo na mababalik pa. Tsaka sabi ko nga sa'yo, di ba? Pwede niyang ipakalat yun Pwede niyang ikasira mo yan sa maraming tao. Wala nang gugusto sa'yo. Talaga? O bilang isang lalaki, malaking epekto yan. Hindi lang dapat pogi ka. Di ba? Minsan nga, hindi kami ganit. Ako, hindi kami kapugian, pero alam namin na uulit sa amin. Mga Wow! Wow! Wow, sa kapal! The confidence, dude. The confidence, ha? Parang alam namin yun. Yung pwede mo yung pamaypay kasi mabango. Oo naman. Hindi, kasi nagmamatter yan at malaking factor yan para doon sa taong ginugusto ka at ginugusto mo. Kasi paano mataturn on sa'yo ulit yun? Babe, nasan ka? Wala na, busy na ako ngayon. Pero kapag kahit busy yan, kapag sulit talaga yung naibigay mo. Diba? Okay yun. Uulit at uulit. Uulit at uulit yun. Kasi maganda yung reviews. Yes. Parang sa mga rider and drivers lang yun. Yes. Uulit ka sa rider or driver na yun kung magaling siyang magmaneho. Yan. 5-star. At kung mabango yung kanyang Sasakyan. At Yan. kung mabango yung katapat mo Yeah. na umaangkas sa'yo. Yan. Bagay, may point po yan. So, linis-linis din pag may time at hindi sapat na yung pagmamayari lang yung nililinisan. Dapat buong katawan ang nililinisan. Yes. Ultimo yung mga singit-singitan kasi dyan talaga nagmumula yung mga bakterya, di ba? Tsaka, ano yan nadadaanan ng ano yan Ng ano? Nadadaanan. Na? Ng mason, gano'n.
Tsaka siguro kung sakaling nasa moment na kayo, wag agad-agad siguro na doon ka dumiretso. Try nyo muna na, Hawakan mo muna. or punta na lang kayo ng banyo. O, 'di ba? Parang banyo, maligo muna kayo pareha, sabay Yan. kayo, 'di ba? O hilurin kita, ganyan. Lublob kita doon. Oo, banlawan muna natin 'to, 'di ba? Laban muna natin yung iyo, ganon. Ganon. Oh, mga 5 minutes laban natin, tapos babad natin, kula natin. Ganon. Paliguan mo. Paliguan. Ano yung bata, diba? Ay, marami nagpapaligo. Oo. Tapos sabihin ninyo, okay, let's conserve water. Let's shower together. Together. Charot with darot. Anyway, Kabisyo, if you want to share secrets, share it to us, raketera@gmail.com. BRB for top secrets. Kasama pa rin, DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG as in super. Back in our secret files.